Yo, what's up mga repa, no? So, ngayong araw na to, susubukan natin malaman kung anong oras ba tayo makakarating ng Buendia, kung gaano ba kabilis kasi di ba lockdown ngayon. So, susundo kasi ako kay Dragon Lady. So, so malalaman natin ngayon kung ano ang biyahe talaga from EDSA Cubao to Buendia, no? Sa mga wala namang ginagawa dyan, no? Wag na kayong lumabas-labas. Ako kasi kailangan ko lang sumundo talaga kasi medyo naobligado pumasok sa office eh. So yun, no guys, no? So malalaman natin ilang minutes papuntang Buendia, Makati from Cubao. So samahan nyo na ako. Let's go! Pero syempre, di ba? Bago ang lahat, huwag nyong kakalimutan mag-mask. At syempre, social distancing. Mask at saka alcohol. So, papunta na tayo ng EDSA. So, timer starts now. Natin sa sasakyan ay nasa 60. 60 lang tayo para makita natin yung tamang estimation ng oras.
pa lang, no, nandito na tayo kagad sa may show. Ganito lang sana kaluwag lagi ang kalsada natin. Napakasarap mag-drive. At panigurado tiba-tiba tayo sa Transportify na ito. Dahil di mauubos ang ating pera sa gasolina dahil sa traffic. Okay. Papunta ng Rockwell. Napapasok na tayo ngayon ng Buendia. Wala pa tayong 10 minutes. Wala pa ba 10 minutes? Oh, ha? Buendia. Timer stop. Diba kung ganun lang sana, no? Ay, pakasarap sa buhay siguro magmaneho. Maski may sports car ka pa. Ayan na, natawag ng Dragon Lady. Hello? Andito na sa Buendia. Sige. So isipin nyo yan, no? Yan. Isipin nyo yun. Wala pang 10 minutes. Andito na tayo sa Buendia. Amazing. Diba? Sarap. Ayun. Hindi ko naman ninanais na masarap dahil may kalamidad sa atin ngayon, no? Ayun, sinasabi ko lang kung ganun lang sana kadami ang mga sasakyan sa lansangan, no? Mabilis yung yung makakapunta ka sa from point A to point B. Yun. So wala pang 10 minutes. Paano kaya kung bakbakin natin? Baka mahuli tayo, wag na. Ayun. At dito na ako sa office ni Dragon Lady. Ayun. Hello. Andito na sa labas. Ano pagtawid ng stop? Ay, video. Oops.
Mali pa. So dito ko natatapusin ang ating vlog dahil nandiyan na ang Dragon Lady. Bye bye. stops. 8 minutes. So from Makati to Cubao, EDSA. Wala pang 10 minutes. So guys, no? Keep safe lagi at saka sumunod kayo sa mga rules natin ngayon. Huwag nang matigas ulo kasi para sa atin din naman 'to eh. Ayun. Para hindi na mag-spread ang virus, 'di ba? Tama lang 'to. Kung wala naman kayong importanteng gagawin, wag na kayong magsilabas-labas. Ayun. So keep safe sa lahat, no? So ayun, no? From Makati to Cubao, wala pang 10 minutes. So commercial muna kasi meron kaming dadaan ng tandararan milk tea. Yan, milk tea mode. Milk tea muna tayo kasi mahirap makahanap ng mga bukas na establishment, pero dito sa milk tea na to is for takeout lang.
Diyan na si Dragon Lady. 30 minutes pa daw. Twan. So negative ang milk tea natin.